Ang tanong dito sa akin. Basta kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Okay, eto ngayon. May nauna na kaagad na tanong. Siguro, nakikinig ka ngayon. Hopefully, nakikinig ka ngayon. Sabi dito, hello po, ako po si... Yan, hindi ko na banggitin yung pangalan mo ha. Taga-Kamsur. Po, ang problema ko po ay tungkol sa unusual discharge at fishy smell doon sa babae siya, no. Based sa aking mga nabasa, possible may bacterial vaginosis. Kaya po ba ito ng product ninyo? At pala, delay minsan mens ko. Nag-aalala din po ako, baka meron po ako PCOS o any hormonal disorder. Hindi mo nabanggit ilan na yung edad mo. Ilan na ba yung edad mo? Ito ang gagawin mo, kahit hindi ka magtanong kahit na kung hindi mo nabanggit dito yung edad, alam mo, try our product. Kasi sa mga kababaihan po, sa mga infection natin, sa mga kababaihan, malaking tulong po talaga yung ating produkto. Mag-take ka ng CMD. Oo, CMD, CBF at Supreme Juice at gumamit ka ng ating Aloria Beauty Soap. Yun ang gagawin mo. At gumamit ka rin ng ating Ion NS Plus. Ito yan, sabihin ko, garantisado ikaw ay matutulungan ng aming produkto. Pag sinabi kong garantisado po yan. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos. Diyan sa area ng Borongan. Borongan, that is Eastern Samar. Opo. Kumusta na kayo, madam? Hindi na tayo nakapag yung mga events natin. Pero dito po sa mga natin, sa mga listeners natin. Basta ito, kung nakikinig ikaw, Ma'am Angelica ng taga-Kamsur, garantisado ikaw ay matutulungan. Hello sa aking angel, si Joy Alegre. Yan ang angel ko sa office. Opo, ang aking laging kadamay. Opo. So, yan sa mga kababaihan, tried and tested ng ating product. Lalo doon sa mga mga infection. Opo, kung may hormonal imbalance, garantisado ikaw ay matutulungan. At meron naman nagte-text pala sa akin kung pwede raw makatulong sa hindi po daw nagkakaanak. Ang edad ay 48 years old. Sabi ko sa kanya, sa 48, sa mga babae sa edad na 48 years old, wag na pong mangarap manganak pa. Kasi very risky po. Kahit na nagre-regla pa, very risky. So, dapat talaga medyo younger pa po yung mga nagbubuntis. Lalo na ngayon na panahon ngayon na hindi lang medyo, talaga ang hirap po ng situation natin ngayon. Okay, hello kay Mayet Adina. Kumusta na, Mayet? Oo. So, anyway, sa mga listeners natin, by the way, meron kasi tayong gagawin na Regional Convention Caravan Protection, Prevention and Promotion. Kasi yun ang ng ating boss na matulungan talaga yung may mga problema sa kalusugan. And of course, hindi lang yung problema sa kalusugan, kasama po ang kabuhayan. Kami po ay seryoso sa ginagawa namin na makatulong. Kaya dun sa mga distributor natin, sa mga gustong gawin ng negosyo, aralin nyo po. Opo, hello kay Ma'am Nancy Reginaldo. Okay? Yung Regional Convention Caravan, uunahin ng iyong lingkod is Camarines Norte. Kaya yung mga makakapakinig nitong program na to, syempre napapakinggan tayo sa 98.5 OKFM in Daet, 100.5 Cool Radio Daet, and 101.3 radyo natin in Paracale. Take advantage sa mga taga Camarines Norte sa ikot ng inyong lingkod. Mission to help restore the health of people. Ito yung mga schedule natin. September 24, doon tayo sa Jose Panganiban in Camarines Norte. Doon sa Hugilon Food Center. Diyan mismo sa
ano yan, sa Jose Panganiban. Of course, September 25, Yusel's Garden and Tourist Inn, Daet, Camarines Norte. September 27, Santa Elena, Camarines Norte. And September 28, sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. Yan po ang unang ikot ng iyong lingkod, and after that ay dito naman po sa area ng Albay. Opo, nire-ready ko lang talaga yung aking sarili na makayanan ko yun. Siyempre, sa edad na na senior citizen, kailangan natin gawin to. Dahil ito ay talagang pinaninindigan na natin makatulong sa mga tao. Kaya sa mga dyan sa area ng Camarines Norte, take advantage po, maka-attend kayo. Kasi dito, sa gagawin natin, tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili. The best doctor to yourself is you. Mahirap po na iasa lang natin lahat kay Doc yung health problems ng pamilya. Lalo sa mga parents, dapat alam ninyo ano ba talaga yung kayang gawin ng ating HCI products. The Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Napakaganda, napakalaking tulong. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. So ano pa po ang iniintay natin? And of course, hindi lang yung health po ang natulungan. Kasama po, syempre, ang kabuhayan. Kaya naman marami ngayon na in-embrace yung opportunity ni Health Code International makatulong sa mga tao. Kaya guminhawa, maraming mga pamilya ngayon, hindi lang health po ang gumanda kasi po pagkasama na po syempre ang sakit sa bulsa ay nasolusyonan ng ginawa natin yung ating negosyo. Hello kay Ma'am Nancy Pilayo dyan sa Santiago City in Northern Luzon. Kumusta na po, Ma'am Nancy? Okay? So, ulit-ulit tayo na nag-i-invite. Ano ba itong salamat daw? Wait lang ha. Yan yung nawala daw yung kanyang ID card sa health code. Visit ka na lang sa office, sasabihin mo sa mga staff ko na nawala. Hingi ka kung pwede, kung basta ang importante ay active po ang iyong status para mabigyan ka ng bagong ID card. Okay? Pero yan, anyway, sa mga listeners, gusto kong i-inspire kayo. Though napakinggan nyo na ito talaga, pero mas magandang ulit-ulitin para how amazing is our product. Hindi lang yung health, kasama po ang kabuhayan na pwedeng makatulong sa inyo. Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tandaan, health at kabuhayan. Yan po ang gusto namin i-share sa inyo. And by the way, dyan sa mga taga Camarines Norte, visit your CMD Center. Paano kayo maka-attend dyan? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI-CMD. May lunch na po yan. At pwede kayo mag-avail ng ating promo kasi may promo. Bakit kailangan ko umikot? Hindi kayo makaka-avail ng promo kung hindi natin gagawin yung event. Hello dyan sa aking magandang batchmate, Ma'am Eva Moyano Epescope. Ayan. Kung hindi natin gagawin yung event, hindi tayo maka-avail ng promo. Kaya medyo sacrifice uli ang inyong lingkod, makaikot sa iba-ibang areas. Pero ito muna, pakinggan natin isang magandang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Pakinggan po muna natin. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpestahan itong mga galing sa Singapore cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan
siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stockist ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tama Mel, no? 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng Cross. Royal Cross, ha? Royal Caribbean Cross. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang health code international. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you, HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore cruise. Grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon. So anyway, opo, na-experience namin po yung mga grabe yung mga magagandang pagkain. Ay masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yon, pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, Ma'am. Pero gusto ko malaman, Ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinta ako ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayuma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI-CMD. Ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid ko. Alam niyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa. Kasi last July 2015, yung kapatid ko inatake ng diabetic, umaabot ng 538. Yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room, anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose. Pero ginagawa ko, ko ni Lord, itong minatriwa itong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So, pinahaplos ko sa mukha niya, lahat ng katawan. Akalain mo, in seconds, yung niya, nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos, CT scan, ang result, may blood clot siya ng 48cc. Hindi ko akalain, sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makapainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Linagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Ang 48cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya. And God grace. So, sana, ito totoo laga ang tinetestimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product?
Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI-CMD. Ayan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng calci block ko is 2002 until 2005. So, almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos, until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Biro ko lang, hindi ko akalain na wala. So, para as amazing talaga ang product namin. Kaya, try na kayo. Yun nga. Kaya, di ba, nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMB, CBF, at ang ating Super Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 ata. So, sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So, kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya, nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman, gumagamit kayo, wala kayong atubiling, gumagamit ng product na ito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites de Luciento, si Stockist ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito po ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. So, ayan sa mga listeners natin, marami nag-join dito sa health code sa aming company dahil may mga sakit nang na-prove na maganda talaga ginawa ang negosyo. Kaya naman hindi lang yung health ang natulungan, kasama po ang kabuhayan. Hello kay Ma'am Saira Gasilios and Ma'am Gigi at Nopia Pagunsan. O yan. So, ang bilis ng ating oras. Ulitin ko lang sa mga makikinig sa atin sa area ng Camarines Norte ay ikot uli ang inyong lingkod to conduct this regional convention caravan. Actually, it's a health symposium. Makakatsabay natin yung ating mga angel dyan sa area ng Camarines Norte. September 24, dyan tayo sa Jose Panganiban. September 25, Daet, Camarines Norte, Giselle's Garden. September 27, Santa Elena, Camarines Norte. And September 28, sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. Kaya mga taga Camarines Norte, take advantage na maka-attend po kayo. Visit CMD offices. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI-CMD at retail price. Kasi syempre, may libre pang lunch yun. At pwede kayo mag-avail ng ating mga promo. Tandaan, kung hindi kayo makaka-attend, hindi natin makukuha yung promo na ibababa ng ating company. So, dito na tayo sa ating mga outlet o dyan sa area ng Camarines Norte. Hanapin po HCI-CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, katabi lamang ng Lisaso
Hospital. Sa Diego-Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Diyan din po sa Ma'am Susan Korea Abais, sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. May CMD rin po tayo sa Nikki Dasco Store, Purok Yakal, Poblacion Norte, Paracale. At sa Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale. Yan po, okay? At abangan nyo po ang opening natin dyan, CMD Center in Paracale, Camarines Norte. So, sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. CMD Center at Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambolo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Sa Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at Top JC Marketing. Sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. CMD Center at 2nd floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Okay, sa area ng Sorsogon, hanapin nyo po HCI-CMD Center at 2nd floor, Room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District o Balbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Katikredo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Of course, Ma'am Katikredo at 2nd floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. Sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Esquelador, sa Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahag, Toy Gen, General Merchandise. Diyan po yan sa Purok 3, Itba, Magnito, Albay. Joy Diesel, Bulos, Purok 1, Kawayan, Magnito, Albay. Of course, yung aking center dito sa Legazpi City. Sa 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Hello kay Ma'am Delia Villanueva is watching. Okay? Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libanes Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo,
377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City, Arsenio, Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora, Aison, Purok Legazpi City, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, sa area ng 3rd District of Albay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Rexy Sardenia, Sardenas Store, beside LBC Office Centro ng Ginubatan, Ami Canseco kay Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, sa Ultra Payo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, and of course sa 2nd floor Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City, Hill, Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay, Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga outlet, opo, mga distributor natin, CMD Center. Yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Tandaan, health at kabuhayan. Yan po ang sinishare namin sa inyo na mga nakikinig sa amin, mga nasa Facebook Live. Kailangan po talaga ay magkatulungan tayo. Sa panahon ngayon ng COVID, andyan yung pandemic, ayaw na tayong iwanan. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kahit tayo na bakunahan na, ay pwede pa rin tayong mahagip o makahagip ng COVID-19. Kung malakas ang immune system natin, hindi tayo basta-basta bibigay yung katawan natin. Okay, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.